Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! O, simplehan lang natin today. Yung mga outfit ni partner, mga ano lang, tamang mga magpapabarya lang sa kanto. Yan, ganyan. Alam mo, speaking of mga ganyan. Grabe yung alahas, magpapabarya. Hindi, speaking of mga, may itsura siya na parang ano. Di ba kapag kalimbawa nanonood tayo ng mga pageant, nakakatawa lang kasi, syempre, trending ang Miss Universe. Kung mapapansin po ninyo, di ba, na lahat sa feed po natin, imposibleng walang Miss Universe na article, video, reel, na hindi lalabas. Imposible yon, 'di ba? Meron at meron. Tawa lang kasi kapag alam mo naman tayong mga Pilipino, tayong mga tao, 'di ba? Hindi na siguro mga Pilipino, mga tao. Kapag nanonood ng mga pageant, parang feeling natin ang gaganda natin, 'di ba? At ang popogi. Naku, makahamak tayo dun sa mga wagas. Candidates, So may pinanood namin yung preliminary. So may nakakatawa kasi yung mo natatawa ka na kaagad, wala pa. Isa ka rin eh. Natatawa, totoo, isa talaga ako, partner. Natatawa ako dun sa kaibigan kong kasamang nanonood. Kasi kung makakomment, akala mo ang ganda-ganda. Ganito yung sabi niya, Sabi niya ganito, ano ba yun? Parang nautusan lang. Ano ba yung kandidatang yan, nautusan? Tapos sabi naman isa kong kaibigan, grabe naman talagang pinaghandaan ng bansa nila yan. Sabi ko, grabe naman talaga kayo, but I agree. Charot. Pero totoo, aminin nyo na. Minsan ganyan tayo kapag halimbawa may mga lumalabas na bagong calendar girls o kaya bagong model ng ganito. Ng whatever brand. Kung makakomment tayo, ano ba yan? Mukhang bakla si ate. Ganun. Wow, talaga lang ha. May mga ganun. Mukhang ganito, mukhang ganyan. Mukhang sabog, ganun. Pero ikaw mismo parang parang inupuan yung mukha mo ng elepante. Grabehan maghamak. Pero tawang-tawa talaga ako. Kaya naalala ko yung sinabi mong parang simplehan lang natin si Nicole ngayon. Pero ganyan ang suot na alahas, di ba? Ay, syempre, Mayat de la Rosa yan, partner. Salamat ng marami, magpapabarya lang. Magpapabarya. Pero may mga ganong pormahan na parang magpapabarya lang. So, naalala ko lang talaga yung comment ng kaibigan ko. Ano ba yun? Parang bibili lang ng suka. Sabing ganon. Miss Universe pageant yan, ha? Sabi pa na isang kong kaibigan, yan yung pinakamaganda sa kanila. Grabe yan. Ang sama! Grabe! Ayoko na sila maging friend kasi birds of the same feather. Alam mo na. Naku, bawas ligtas points yan. Birds of the same feather, hamak other people together. Ganyan. Meron mga ganyan ang nila, na ang trip nila, Manlait. Gusto nila, uupo sila sa isang coffee shop para laitin lahat ng mga dadaan. Ganon. Yan yung mga pampaubos oras nila. Huwag ka nga, dati nagkaroon tayo ng concert, merong isang celebrity na magpe-perform, yung dumating siya, ang sabi ng ilang mga tao, hindi din namin yung sarili. Oo, di ba? Sabi, magpe-perform na yan, ba't ganyan suot niya? Kasi nakachinelas. Pero bagong siya. Artista yun, ha? Hindi kasi partner, in fairness naman to her, bagong panalo siya eh. Nag-her. Yung muntik na. Muntik na sabihin. Feeling ko nga alam niya yun eh. Alam niya, feeling ko nadinig niya kasi lalakas ba ng boss ng mga DJs. Kasi, mga DJ ba nagsalita? Basta ang alam ko, bago lang din akong DJ. Hindi pa ako masyadong matapang. Bago-baguhan lang din ako. Lahat ng dati kasi, bago-baguhan talaga ako. Basta mabait pa tayo niya, 'di ba? Talaga. Kasi may concert po kami noon. Sa barangay concert. Siyempre, lineup ng mga performers, lineup ng mga artists. Yung mga ibang artists, makita mo bis na bis talaga sila. Pinagandaan yung concert. Tapos nung siya na, akala namin magbibihis pa siya. Akala namin kasi minsan may mga artista pupunta na lang ng naka-casual wear tapos magbibihis pa. May mga ganong artista eh. Totoo naman din. So,
parang nagulat ang lahat kung anong itsura niya nung dumating, yun din yung itsura niya nag-perform. So sabi ng mga tao, ba't parang napadaan lang siya? Correct, ganun. At feeling ko alam niya, kasi may nakarinig. Kasi one time, nag-guest siya sa atin pabalik. Totoo ba? Oo, tapos na-mention niya ulit yung anecdote na yon na parang, nung nag-concert nga kayo, sabi niyo, napadaan lang ako. Sorry naman ate, para ka talaga napadaan yata noon. Hindi ko Pero rin, we love her, Oo of naman. course. At ngayon, talaga namang, of course, pag nagkaka-sponsor na, Yes. kapag ka naalagaan na, meron ng Yes. stylist, di ba? Meron ng mga nag-aalaga ng skin, mga ganyan. Nagle-level up naman po talaga. Kapag nakita mo yung mga suot niya lagi ngayon, pang malakasan. Correct, panis kayong lahat, di ba? Oo. Pero totoo, kasi kakapanalo lang niya nun, alam ko, sa parang isang contest. Oo, on TV. So, Correct. syempre, partner, simpleng-simple pa lang talaga siya noon. Alam nga namang lahat ng ipinanalo niya sa contest, pagbili niya kagad ng damit, di ba? Syempre, naging wise din yung pamilya nila. Nilagay nila sa tama. Totoo May yun. alam may alam to ko sa pamilya. Hindi, pero totoo, para lang talagang napadaan. Oo. O tingnan mo, narinig niya, di naging ano rin yun. Nag-level up Nag-level siya. up. At least you actually, mga kabisyo, pwede nating tingnan sa mindset na gano'n o gamitin yung mindset na gano'n. Oo. Na pagka may narinig tayong hahamakin tayo, 'di ba? Pwedeng maawa na lang tayo sa sarili natin tapos feeling victim always. Yes, 'Di ba? yes. Or pwede mong sabihin na, "Oy, hindi 'di ba? Ile-level up ko." Nagkakamali kayo ng tingin sa akin. Naiwan ko lang yung damit ko noon, Correct, pero hindi diba? ako mukhang napadaan lang. Sa true. At kahit ganito yung suot ko, halimaw ang boses ko. Tama. At totoo Diba? naman, sobrang Bawing-bawi sa performance. Sobrang halimaw talaga. Oo. Parang kinalimutan ng mga taong nakachinela siya noon. Kasi sobrang halimaw talaga yung boses. Pang malaka. Ang lakas talaga. Super. Diba? Oo. At ngayon ganun. sobrang sikat niya pa rin. Sabi ng mga tao, sino kaya Sino pinag-uusapan kaya? nila? The Who. At hindi naman kailangan may pag-reveal pa. Marami kasing ganun. Totoo Oo, naman, 'di ba? oo. Tingnan mo, dati gusgusin, nung nagkatrabaho, 'di ba, naging maayos. 'Di ba? Dati ganito lang yung mga kinakainan. Nung nagkapera, nag-level up, umaarte Totoo na. kaya? Dati ito ang usual na malupit. Dati kahit sa mag-swimming, kahit na nagbabrown na yung swimming pool kasi ang dami-dami, sobrang public. Pero nung nagkapera, ayaw na. Umaarte Ang na tanong, bigla, oo, no? ang tanong, meron po bang private? Ganon. Diba? And there's nothing wrong with it. Ganon talaga. At maganda yon, mag-move up, mag-level up, umangat, mag-evolve. Yun naman yung mahalaga. Yun ang kailangan natin sa buhay. Sa true. Diba kung nasabihan ka ng ibang tao na feeling mo nakasakit sa damdamin mo, pero kung titingnan mo sa aspektong kailangan ko kasi mag-improve. Yan. Diba? Ayun, yun yung dapat naging nating maging mindset. Ibig sabihin maganda yung naging epekto sa'yo. Pero kung titingnan mo siya sa aspektong grabe naman sila, judgmental masyado, Ang sama naman ng nakakapanakit ugali. naman. Oo. Totoo naman din, may ugali din po talaga. Pero mali yung mindset na hahayaan mong ganun ka. Oo, papabuli ka naman din. Correct. Oo, May ganun. mga tawag doon kritisismo, 'di ba? Kinikriticize tayo ng ibang tao pero nagkakaiba lamang po depende kung paano ka magre-respond. Yes. Hahayaan mo bang lagi ka na lang nasasaktan Correct. o hahayaan mong ipakita yung improvement mo? Tama. Ganun Diba? yun. Tsaka, important issues na we learn as we go along. Yes. Ganon. Di ba dati nga siniko sabi, tingnan mo, ang itim-itim ng tuhod niya, di Oo. ba? Totoo. Eh Di ba? ngayon, Oh, tingnan mo. hindi nyo alam kung nasan yung tuhod. Charot. Di ba may ganun eh? Oo. Ganyan talaga. Yung pananamit namin dati, pag nagme-makeup kami, ang puti-puti na mukha, di ba? Mukha lang ang maputi, tapos ibang parte ng katawan na moreno at morena na. Hindi, Di tsaka ba? partner, kapag ka binabalik sa atin ng Facebook or ng memories lang or whatever, di ba? Kapag Oo. may nagtatag sa atin ng mga lumang photos, Oo. may isip ko talaga, event yan na malaki yan, lasuot ko. Yun lang. Pero kasi nag-uumpisa ka pa lang noon. Oo. Di ba? Tsaka, basta ang importante issues, mga kabisyo, ganun. Yung mindset po natin is mag-evolve po tayo. Yes. Di ba? Huwag nating isipin lagi bully, na victim, anxiety, ganyan. Hindi, pwede naman nating ang anggulo natin dito is pwede nating galingan. Tama. Hindi ko makakalimutan yung isang kong kaibigan partner nung kasama namin siya sa Hong Kong. Itong taong to, wala pa siyang, hindi pa, nag-uumpisa pa lang siyang magtrabaho o wala pa siyang trabaho. So, nung time na yun, malamig. So, bumili siya ng jacket, di ko alam kung saan niya nabili. Para sa akin, ayos naman.
Importante mainitan ka sa panahon ng malamig. So paakit kami ng escalator na escalator, merong mga pababa na tao, syempre, 'di ba, magkasalubong 'yan, ganyan. Hindi ko makakalimutan yung isang mama na ibang lahi, hinamak talaga siya. As in, wala sinabi lang sa kanya, that's a very ugly coat, sabi niya. Parang ang pangit ng suot mo, ganun. No, after noon, partner, talagang dinabdam niya. Parang, grabe, yun naman, sinabi niya yun sa akin. Ganun, naramdaman niya na mahirap siya, nasampal siya ng kahirapan, ganun. Wag ka, partner. Naging stepping stone niya yun para next time, hindi na siya basta-basta hahamakin sa mga OOTD niya. O ngayon, kahit inutusan siyang bumili ng suka, partner, naka-coat siya talaga. Ganun. Diba? Naging way niya para mas mag-evolve. Yun naman talaga yung importantations, mga kabisyo, 'di ba? Kailangan natin yun kasi feedback yun galing sa ibang tao na minsan hindi natin napapansin pero nakikita ng ibang tao. So if you take it constructively, 'di ba? Makakatulong yun makakabuti naman siya sa iyo maka-improve. So yung sinasabi natin, take criticisms constructively. Kailangan po natin yun, 'di ba? Feedback mula sa ibang tao, sa mga tao nakakasalamuhan natin. Correct. 'Di ba? Ako naman naalala ko dati, meron akong uniform kasi, 'di ba, sa school. Ang polo ko talaga iisa lang. Okay. Tapos yung polo na yun, yung tela na yun, lukutin pa na kahit planchahin mo siya. 'Di ba? Lukot talaga siya. Ganon. So every time na papasok sa klase, ako talaga yung pinakalukot parang ang tingin sa akin kawawa. Grabe naman, laging lukot yung suot niyang uniforme, tas manilaw-nilaw pa. So ang ginawa ko nun, bumili ako ng bagong tela. Kala nyo ibababad ko sa tina. Tapos litaw na litaw ako. Sila yung dilaw na dilaw, ako yung maasul-asul. 'Di ba, mamlumlu, 'di ba? Kapag ka sobrang puti, papunta na siya sa blue. Di ba ganun yung tela dati? Laging bago. Pag nakababad sa tina, talagang bughaw na bughaw. Correct. Totoo. Dugong bughaw ako pumapasok sa classroom namin. So, kahit sa dilim, nag-glow si Chuper. Ano kayo? Boom! Kasi pwede Kasi I took it constructively. Tama. Di ba na parang bakit ko hahayaang laging ganun yung polo ko? Correct. Diba? At pagtatawanan ako at hahamakin ako, di ba? Bibili ako ng telang bago at i-improve ko. Kailangan papasok ko kung medyo blue. Yan. Di ba? Tingnan mo. Example. Simple lang. Pero totoo these are ways to improve and to evolve. Wag lagi po tayong victim mindset. Minsan may ganun tayo na, porke mahirap, porke maganto, ganyan. Oo naman, totoo. Totoo naman din na dumadaan din talaga tayo sa ganyan na hahamakin tayo. Pero wag always na dun sa aspetong, wala na, ito na yon, hanggang dito na lang, hahamakin na ako for life. Hindi. Correct. O ganun, i-level up mo din. Ipakita mo na kaya mong na mali sila. Oo. Diba? Hindi ka kilala nga tayo, di ba? Hinahamak-hamak dati sa eskwelahan. High school, college. Tapos drop out to, partner. Pero wag ka, lumipas ang panahon, mayaman. Di ba? Nanlilibre sa atin. Drop out ba siya? Hindi ko alam. Drop out ka ba? Ay, siya ba? Hindi ko alam Ang dami kasi nating sinusplok sa air Pero wag ka. Bawing-bawi sa buhay nung nagtrabaho. Diyan nga ako, partner. Diyan nga ako minsan na nalulurky Kasi madaming ganyan na kwento na kung sino yung drop out, kung sino yung hinahamak kasi hindi talaga matalino. Tapos mas mayaman sila sa atin. Diba? Ganun talaga. Madaming ganun Kaya nga minsan may isip mo, dapat pa bang pag-aralin sa maganda eskwelahan yung mga anak? Kasi in the end, may ganun pare-parehas. Correct, pare-parehas. Yung mga kasabayan mo nag-aral sa ganitong paaralan na pangmalakasan. Na pangmalakasan versus yung mga aminin na natin hindi ganun kalalakas pero may mga ganun kasi talaga, 'di ba? Mga top schools, may mga hindi. May mga hindi you've never heard of, 'di ba? Pero wag ka nung nagkatrabaho na, sino yung na-promote? Yung sino mas mayaman? Sino mas mayaman? 'Di ba? Kaya minsan may isip ka mo ano ba? Pero totoo, wag tayong pa-victim mindset always. Yes. Nagkakaroon talaga ng times because we're but human at dadaan talaga tayo sa mga stages na ganyan. Pero it doesn't mean na forever ka dyan sa stage na yan, na mahina, correct, na victim.
or naapi, ganyan. Tama. Minsan kailangan nating kumuha din ng inspirasyon sa sinasabi ng ibang tao. Tama. At saka dapat matuto. Yung always in life lessons. Lessons Correct. lang lagi, 'di ba? Importantatious na matandaan po natin na in life may mga blessings na dadating at yung mga experiences na mga nega, lessons din yan na dumating. Correct. 'Diba? Para mas level up ka, mas matuto ka. Next time alam mo na. At saka walang taong laging magaling. Oo. Lagi may mas magaling actually. Lagi may mas magaling. Araw-araw may lumalabas na mas magaling. So everyday kailangan may room for improvement. Correct. Everyday kailangan na may room para matuto. Yes. Huwag ding mayabang, 'di ba? Na hindi na matututo. Correct. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Love